mga katropa? Welcome back to Honeymiss TV. So for today's mukbang, ay meron tayo dito ang barbecue manok, pisngi ng baboy, puwit ng manok, tsaka laman ng baboy. Tapos meron tayo dito ang fried chicken, ginisang ampalaya. Mga katropa, huwag na natin itong patagalin. Kumain na tayo ka ng kabalan ko po. Mga tamo po. Walang na sauce. First bite po mga katropa. Ay. Ang galing ko lang to. Suka. Sarap na suka.
Tanggalin ko lang sa stick. Puwit ng manok. So yun mga katropa, busog na po si Honeyweeks TV. Thank you Lord. At ang aking Facebook page po, Macy Eats. Please, follow niyo po ko doon mga katropa. So that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Honeyweeks TV. And click the bell icon para lagi pa ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you. Bye!